ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Luna's Secret File. Si Luna, na sobrang nabore sa buhay, kaya naman yung mga lalaking nasa 30s to 40s, pinatulan niya ng sabay-sabay hanggang sa may nakilala siyang isang lalaki na nagpabago sa kanya. Naitigil niya yung mga gawain niya dati, nakapasawayan, dahil nahulog ang loob niya sa lalaking ito. Pero itong lalaking to, may asawa at mga anak na. At sinabihan siya ng lalaking to na maghanap na siya ng boyfriend, yung walang sabit, yung walang asawa. Then dumating na yung time na kailangan na mamaalam ng lalaki dahil kailangan niya nang umuwi sa kanila. Kailangan niya nang makapiling ang kanyang pamilya. At kitang-kita naman ng ating Secret File Sender kung gaano kasaya si Guy, parang iba yun ha. Si Guy sa piling ng kanyang pamilya. And then, naiwan siya. Naiwan sa kanya yung matinding alaala ng kanilang pagmamahalan ng lalaking ito. Tanda ng kanilang pagmamahalan. At ito nga ang kanilang anak na hindi niya sinasabi dun sa lalaki na nagkaanak sila hanggang ngayon. 14 years old na yung anak nila. At hanggang ngayon hindi niya sinasabi ha. Dun sa lalaki na nagkaanak sila. Katulad nga ng sabi ko kanina. Dapat sinabi niya para may financial support. Itinaguyod daw niya mag-isa sa tulong ng kanyang nanay. Yung bata. Anyway, pakinggan na natin ngayon yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin. Ika-6 na utos, huwag kang makikiapid. Ito ang pinakamadalas na sinusuway ng lahat ng mga magpa-partner. I don't understand you, Luna, kung bakit nagawa mong pumatol sa lalaking may sabit. Siguro naman, para sa'yo, yung ginawang paghihigpit ng mga magulang mo, sadyang attention seeker ka lang at sa maling tao ka napupunta. Naaawa ako sa sinapit mo. Ay, may ganun si Darwin. Tindi mo. Well, parang okay naman ngayon yung sender natin si Luna. Parang kinakaya naman niya lahat. So, parang hindi naman na siya nakakaawa. I think, kaya naman siyang bigyan ng insurance ng anak niya. Ay, hindi pala pwedeng ganun. Toxic Filipino culture yun. Ito pa sabi ni J.R. Legaspi. Good evening, DJ Rocky. Buti na lang, natauhan si SF Sender. Di tulad ni John Dilao ng headbutt, di pa rin natauhan. Big shoutout sa batang Kongre Grab drivers sa successful na Christmas party. Magandang gabi, J.R. Legaspi. At sana hindi natin tularan si John Dilao. Sana all natatauhan. Pero alam mo, may mga ibang tao na bago talaga sila matauhan, dapat lumayo muna yung minamahal nila. Kasi hanggat hindi umaalis yun, kakapit sila ng malupit. Anyway, eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si JP Babasa. In the first place, mali na talaga ang ginawa mo, sender, dahil may asawa na yung lalaki. At nagkaanak pa kayo. Tulad ng pagtatago ng relasyon ninyo dati, ganun ang ginawa mo sa anak ninyo. Kung tutuusin, pwede mo ring ipaalam sa lalaki nang sa gayon ay may suportang makuha ang anak mo financially. Then,
Kung sakaling wala na talagang pake yung lalaki, o sige, wag na lang. Then, darating din yung time na malalaman ng bata yung totoo. At kung kaya lang naman, mag-move on na lang. Kung kaya mo namang buhayin ang anak mo ng mag-isa. Yun lamang po, happy Wednesday, ingat po. And shoutout po kay Jello Cubol ng Motor Trade. He is watching right now. We thank you so much, Jello. Eto pa sabi ni Charles, wala akong masabi pero naging madugo ang discussion sa kabilang dako dahil humantong sa batas-batas nang dahil sa exposure ng screenshots ng mga convo. Pasensya na po. Okay, sige, naintindihan naman kita dun sa part na yun na hanggang ngayon hindi ka pa rin nakaka-move on dun sa mga screenshots na nabasa mo. Eto pa sabi ni Robert. Ba't ka naman kasi pumatol kung ayaw mo rin pala sana? Naisip mo na yan. Well, ando na yan. Pwede mo namang sabihin yan. Yung kayong dalawa lang ang mag-usap. Malay mo, maibigay niya yung pangangailangan ng anak ninyo. True. At marami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. Pero ito lang talaga masasabi ko sa'yo. Sender Luna, bakit di mo sinabi sayang yung pera? Well, kung may kaya talaga yung pamilya ninyo at kaya mong buhayin yung anak mo, na anak ninyo, sige, tuloy mo lang yung paglilihim dun sa tatay ng anak mo. Pero kasi, I think more than the financial support, it's about being fair to your child. Ano ba naman yung malaman niya na meron siyang ama? At ano ba naman yung malaman din nung ama na meron siyang anak sa'yo? Hindi naman ibig sabihin noon manggugulo ka ng pamilya. Pero kung may nararamdaman ka pa, pwede naman. Charot! Tuwidarot! Hindi pa naman huli ang lahat. Oy, joke lang wag ganun. Yung tipong darating ka sa bahay nila, bit-bit mo yung 14 years old ninyong anak. Pag kinlik mo yung doorbell, tang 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 tang. Ay, iba pala yun, parang tunog yun ng boxing Ano ba yung mga tunog ng doorbell ngayon? Tang tang. Ayan. Pag ganun, biglang may bubukas dun sa gate. Tapos yung magbubukas ng gate, yung babaeng maganda, mukhang mabait, kamukha ni Mama Mary. Tapos ang tatanungin sa'yo, yes po? Ano pong kailangan ninyo? Tapos ngayon sasagot ka, nandyan ba si ganito ganyan? Yung pangalan ng lalaki. Tapos dala-dala mo yung anak ninyo. Tapos makikita nung asawa talaga. Yung asawa pala niya yung nakakita sa inyo, nakikipag-usap sa inyo. Tapos titingnan niya yung anak niyo, di ba? Na wala siyang kamalay-malay na anak niyo pala yun. Tapos biglang, boom. Sasabihin mo bigla na gusto mo siyang makausap. Bakit sino ka ba? Tanong nung babae. Tapos sasabihin mo na, dati kanyang kaibigan. With emphasis dun sa kaibigan. O pwede mo rin sabihin, may nangyari sa amin dati. Nangyaring kwentuhan. Kwentuhan lang. Bahala na kayong baluktutin yung ibang mga letra dun sa kwentuhan para maging kwentuhan pa rin. Charot! Tuwidarot! Kwentuhan na nagkaroon ng sa may tauhan, ganon. Tapos, yun na. Doon na magsisimula ng conflict. O diba? Ang galing kong gumawa ng story. Di wala lang, na-imagine ko lang. Na paano kung gano'n yung gawin mo? Pero syempre, hindi mo naman gagawin yun. Hindi ko lang sure kung continuous pa yung pag-uusap ninyo sa social media. Kasi sabi mo nga, di ba, mag-friends pa rin kayo sa FB, pero hindi mo lang siya ginagambala. Ang tanong ko is that, hindi ka ba nagpo-post sa FB or sa social media account mo na meron kang anak? At hindi ba naku-curious yung lalaki kung sakaling nakikita niya yung mga posting mo na meron kayong, na meron kang pinopost na bata na parang kaedaran kung kailan kayo nagkahiwalay, yung ganun ba? I wonder. Pero anyway,
Kung meron mang ganong klaseng pangyayari sa buhay mo, 'di ba? Na pwede mo i-explain sa amin. Pwede naman akong tumanggap ng part 2 ng secret file na 'to, no? Pwede naman, dugtungan mo yung secret file mo. Tsaka pwede mo rin gawin yung sinabi ko na dumating ka sa bahay nila, halugulugin mo siya, hanapin mo kung saan siya nakatira, tapos biglang dalhin mo yung bata, 'di ba? Charot lang, oy daro. Talagang mangwawasak ka ng pamilya. De. Ito talaga yung seryoso kong sasabihin sa'yo. Para sa akin, walang masama na ipaalam mo dun sa tao na nagkaanak kayo. At wala ring masama na ipalam mo sa bata na meron siyang ama. At malaman niya kung sino yung sarili niyang tatay. Nang sa gayon, mabigyan mo ng pagkakataon yung bawat isa na magpakaama dun sa bata at magpakaanak dun sa ama. At least, walang magiging sumbat sa'yo yung anak mo in the future na, yung nanay ko, hindi mo lang ako binigyan ng pagkakataon na makilala ko yung tatay ko. Iniiwasan natin yung mga sumbat na ganun. Yung parang sa mga teleserye. Kasi feeling ko naman yung lalaki, good man. Ay, hindi pala good man kasi nangaliwa eh. Semi-good man. Good man kapag nakatingin yung asawa. Good man without integrity. Pwede ko bang sabihin na ganun? Good man without integrity. Well, I think he is a good father, not a good husband. Let's just say na ganun siya. Hindi, wait lang. Parang mali pa rin eh. Kasi kung good father ka, you wanna make it right. Gusto mo na tama yung magiging desisyon mo para sa mga anak mo nang sa gayon, hindi ka magkamali. Hindi mawasak yung pamilya ninyo. Diba? So I think, yeah, he is a man na natukso. Yun na lang yung yung perfect definition sa kanya. Na feeling ko, hindi naman niya tatakasan yung responsibility. Na feeling ko rin naman, mas magkakaroon ka ng luwag na mararamdaman sa puso mo kung sakaling masabi mo sa kanya. Hindi ko kasi sure kung yung pinangahawakan mo na hindi ko na lang sabihin sa kanya ay nagmumula sa pride. Kasi may ganun eh, hindi, kaya ko naman buhayin to eh. Alam mo kung ano yung nangingibabaw sa'yo kapag sinasabi mo yun? Pride. And that is one of the capital sins. Ay, taray, may lecture pala. Oo! Hindi mo alam yung pride na yan. It consumes you and makes you think na kaya mo nang gawin ng lahat. Well, in fact, hindi. No man is an island. Kailangan natin ng tulong ng isa't isa. At nakadepende pa rin yan sa intensyon mo as a person. Intensyon ng puso mo, ano bang gusto mong mangyari? Mabigyan ng magandang kinabukasan ang bata. Di ba yan ang ultimate goal ng isang magulang? Ang mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang anak. At paano mo magagawa yun? Sa panghihingi ng financial support dun sa lalaking nakabuntis sa iyo. Ang gold digger mang pakinggan, pero let us be practical here. Sobrang mahal ng gatas, sobrang mahal ng pagpapaaral. May mga kilala ko, nagpapaaral nung anak nila. Magkano na ang pinituition? 100,000 kada taon. Mura na yun. Pag nag-college pa, magkano na lang unless mapunta siya sa isang public school, government school na talaga nga namang quality ang education, walang binabayaran. Ang hirap na ng buhay ngayon. Practical lang talaga ako. Ano ba naman yung may secure mo yung future ng anak mo? Para sa anak nyo naman yan eh. Hindi naman para sa'yo. And, in effect, medyo mas makakaluwag-luwag ka. Yung kikitain mo, para sa sarili mo, pandagdag doon sa magandang kinabukasan ng anak mo. O, diba? Ang ganda nun, no? At saka kailangan mong i-maintain yung sarili mo. Kailangan maging healthy ka. Bakit? Kasi, pag ikaw nawala, tapos sa maagang edad, nawalan ng nanay tong batang to, ano na lang mangyayari dun sa bata? So, dapat mong
Ayusin yung sarili mo na mabuhay ka kahit hanggang 1 years old para may makuwang 100,000 yung anak ninyo. Yung pala yung goal. Diba? Sayang yung 100K ng city. Diba? Ng munisipyo ninyo. Sayang yun. Anyway. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break for Top Secrets. Kapiling pa rin ang Basa Princess ng Love Radio, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. DJ Raketera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is Top Secrets. This is... Ang daming no? Bulong-bulong. Hirap na ako. Mangungo pa ako. Luna's Secret File. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!